Hi everyone! Welcome to Luto-Lutuan! Magluluto tayo ng paa ng Adidas for today's video. Bali, napakuluan ko na pala siya guys. Nilagyan ko siya ng bawang, sibuyas, luya, paminta, at saka dahon ng laurel. So ngayon, igigisa na natin siya. Lalagyan natin ng mantika. Ilalagay na natin yung bawang. Ayan, bawang. Yung sibuyas. Ilalagay na natin itong paa ng manok. Ayan. Pamintang durog. Dahon ng laurel. Lagyan ko siya ng chili. Pero lagyan natin ng toyo. Toyoin dyan. Hello. Lagyan natin yung pinagkuluan kanina. Lalatin na natin to. Ayan. Takpan at pakuluan. Ayan, kumukulo na. Haluin natin. Lagay tayo ng oyster sauce. Ayan. Haluin natin. Lagay ako ng konting asukal. At haluin. Lalagyan naman natin ng suka. Isa. Dalawa. Hindi ko muna siya hahaluin guys. Okay, pwede na haluin. Haluin natin. Lagyan ko ng seasoning. Haluin. Takpan muna natin at pakuluan natin kasi medyo madami pa yung sabaw. Konti na lang yung sabaw niya. Luto na. Thank you Lord sa blessing.